Yun good morning Kuwela. Araw ng piyesta ngayon dito sa Santa Ana, Taguig, Pulong Candy. Nako, may mga sounds. Ito ang pangit dito, may mga sound. So yun at yan, nakikita nyo ba yan? Yan. Ayan yung aming mamaya mga palaro. Tapos palayok, wali 50. Ilan yung palayok? 50 pieces, no? 50 ha? 50 ang palayok hanggang dito, hanggang doon sa magsaling. Tapos papasok sa atin. Wala doon sa dulo. Wala doon sa dulo. Yan, shoutout kay Boss Omel. Sa mga subscriber natin, Boss Lian. Yan. Siyempre sa Alegre, sa grupo namin. Yan, Alegre. Yan, mga Alegre. Ay, kare. Happy Fiesta. Yan. Ayun, thank you nga po pala dun sa mga nag-sponsor din. Siyempre sa mga, siyempre sa effort ng buong Alegre. Yan, thank you. Guys, tingnan niyo yung pamalo namin, mukhang marami nang dinanas to dito. Yan, so, yun, pasok muna. At ayun, shoutout din po pala sa mga, siyempre sa mga nagbigay ng pangdagdago dito sa ano na to, palaro ng Alegre. Siyempre sa buong Alegre, no, mga nagambag-ambag. Thank you very much. Ano nangyari? Boss, yan ba? No, bata mo kami tol, bata mo kami. Bata mo kami. Ano ba yun? Dito mga bata. 500. Sabay gagi siya. Nagkaka-discussionan dito kasi wala daw kami dito sa picture. Picture ng Alegre. Yan o. Yung mga anak nandito lahat, kami lang wala. Si Ate Nika, si Ate Nika. Ayan. Ayan. Ay, eto. Bungad na bungad. Todong ite. Ay, nag-almusal na ba kayong dalawa? Ha? Nakukumpleto ang mga Alegre. Yan pa lang kami. At may nagpapapicture dito. Yung nagpapapicture dito, guys. Yan. May hawak na suba. Pakita mo, nakakapag-traffic ka to. Traffic na tuloy, oh. Ito, Ninong ko to. Ninong, pamasko ko. Pamasko ko, Ninong. Tapos na. Na talaga. Tugtog kami din. Shoutout na lang kay Pinsan Jia. Yan, no? Popsat, sunod naman si Erong. Uy, may panggulo eh, no? May tatay ko, laseng na naman. No? Yan, start na ng palaro. Ayun lang. Yun, no? Barya at Candy. Yun, no? Wala pa tayo pampiring! Oy, pampiring! O, sino may bakanting panty or brief dyan? Ayun na. Meron. Ging. Parang ili, yun. Yun. Oh, hindi, kita yan mo. Nagkusang nagbigay, Kita yan, no? yung nagpapalaro. Kita, no? Dinoble, okay ka. Face mask! Face mask! Okay na yan. Ha? Kaya tatali lang sa mukha. So, ito yung mga kasali. Sali kayo? Barring Jude, oh. Ay, pare. Palong-palo ka na. Spatter. Spatter, eh. No? Na yung mga sasali sa ating palaro. Yan. O, pamalo. Okay. Pamalo. Yan, binigay na ni Boss Johnny mo pagmahal. Yun, oh. Ito si Amerman. Yan, si Amerman, ang aming guest. Yan, Amerman. O, sige, mag-videohan tayong dalawa. Ano? Okay. 1, 2, diretso, 3, 4. Palo. Kaliwa. Kanan. Ya. Kanan pa, kanan ka pa. Ha? Di kanan dito. Malayo ka. Kaliwa ba?
Hoy, ano na? Hoy, naligo. Itsura mo. Ayan ang pangalawang kalahok natin, ang anak ni Ate M. Oh. Makinig ka sa instruction. Diretso, diretso. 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 Palo. Hoy! Palo. Ate M, bumalis ka dyan, baka mapalo ka. Yan! Takbo, takbo, kuha, kuha. Oh, wala ko. Ayun no. Ayun, bebe. Wala ko. Yun no. Ate Em, kinabahan ako sa'yo. Akala ko tatakbo ka eh. Oh, ang pangatlong kalaho. Okay, okay, okay. Pangatlo, pangatlo. Oh, yan. Ang pangatlo nating kalaho. Anong pangalan mo? Dudo. Dudong. Oh, Dudong. Kilala ka, Jay, oh. Sino, Jay, oh, vlogger. Vlogger, kilala ka, Jay, oh. Yan, anong pangalan mo, Tay? Ha? Hilario Trono. Ah, yung shoutout mo kay Kuya ano? Hilario Trono. Ang channel mo? Hilario Trono nga. Oh, Hilario Crono. Yan, pa-subscribe ang kanyang YouTube channel. So, ito na, ito na. Oh, tay. Oh, ay, hindi kami. Hindi kami. Ang layo. Minadali mo. So, yun, oh. Marami mo. Yan yung pangapat na kalahok natin. Oh. Pangatlong palayok, pangapat na palo. Kasi hindi tinamaan kanina. Yan, shoutout kay Boss Omel, kay Ninong Eli. Wait lang, may mga tao pa. Oh, diretso, diretso. Diretso. Oh. Sayang. Sayang. Sayang, konti na lang eh. Konti na lang. Sayang. Sumubok ulit. Diretso. Diretso. Diretso, diretso. Ang layo mo. Sayang. Sayang. So, eto naman yung panglima. Yan, panglimang ano. Bali, pangatlong palayok, no? Oh, kasi dalawa yung nagmintis. Yan. Ilagpas nyo muna sa arms, baka madapa. Oh, diretso ha. Diretso lang, diretso. Diretso. Yan guys, medyo kabado yung bata. Okay, diretso. Sige pa. Yan, palo. Magaling. Bigyan ng award dyan. Bigyan ng award dyan. Kasi palo eh. Ano masasabi mo sa Wawawin? Salamat sa Wawin! Gago! So eto na ang panglimang palayok, no? Pangapat. Pangapat na palayok. O yung mga Oh, wait lang eh. Yan na. So hindi tumama yung kanina. Pangapat ata to na palayok. Ang layo. Yan. Oh, yung mga sasalo, JC. Saluin niyo yung bat para hindi tumama sa tuhod. Diretso. Palo! Diretso! Inyari sa'yo! Naligo ka na! Aba, ang bebe lamin naman namin ngayon. Ay, ano yan? Bakit kita yung mata? Ha? Ay, yan! Oh, bebe lamin namin ang papalo. Oh, ang bebe lamin namin. Ang bebe. Oh, anak ni Oslik yan, oh. Oh, diretso. Anak. Oh, oh, ba? Haloy mo yan. Halo. Haloy mo, balo. Ganon, lakas. Oh.
follow. Ang sama ng tingin niyo sa inyo ba? Sama. Oy! Gago! Mamaya na kayo, lumusot dyan. Lakasan mo, Laime. Nahiya na. Nahiya na. Lahiya na, lahiya na. Okay, lakas, lakas. Yun. Yan, kuha kaya ito, Bill. Bi. Oh, to. Oh. Yun. Parang nanalo na rin. Oh, balik ka na doon. Eh na pala, hindi na natin na-videoan. Yan, diretso. Diretso. Nako. Basag. Basag ang palayok. Ayan, diretso. Kaliwa. Kanan, magkanan ka. Pumunta ka ng kanan. Kanan yun, kanan. Saan mong galing yun? Basag. O yan. Diretso. Wag. Diretso. Ay, usog ka dyan, Teo, usog ka. Diretso. Yan. Kaliwa. Malayo. Dito ka magkabang, sa tuhod ka magkabang. Ganda yan. Yun yung tayang girl. Piso! Oh yan, bigyan na. Bigyan na natin yan. Oh yan. Ano masasabi mo sa Wawawin? Salamat, Chabi. Ano? Ayaw Ate Ebon. Ha? Try dyan! Oh, picture! Sa kanya lagi punta lumapal eh. Grabe oh. Uhuy. Ito. Okay. Ang lakas nun. Sayang. Ang lakas nun. Galit na galit ka. Ay, may sama ka ba ng loob? May sama ka ng loob? Diretso. Hop. Yan, diretso. Oh. Buti. Nice John. Okay, yan na ulit. Hop, wag dyan. Yan. De, balik ka. Sige ba, balik ka pa. Kanan.
gisugton. Konti na lang, konti. Iikot mo yung katawan mo, iikot mo. Yan. Diretso. Hindi yan, balik. Balik ka, balik. Yan, palo. Okay. Diretso. Yan. Palo. Ay, sayang. Ala. Balik. Atras. Umatras ka, layo ka. Yeah, palo. Buhabol, lakas. Ay. Okay. Aray. May ipapagaw daw ni Negra lahat ng paninda niya. Okay. Kanan. Yan. Balik ka. Natalo kayo. Wala pa rin. Tinotok na eh. Palo! Yan na yun. Palo! Ay, gagi, sayang. Sayang. Wala, hindi tinamaan. Ako mag-aawak. Daya tayo eh, no? Harapin pala yun. Hey! Yeah, palo! Ang daming laman nung ano na yan, nung banga na yan. Wrong! Jackpot yan! Solid! Solid yan! Yan o, kabila ulit o. Tandaan yan para pa patagalin nyo. Ayan, layo na ho namin o. Ang layo na namin. Ito namin sa dulo. Ito ni. Ha? Pabayaan mo na yun. Uy. Si side to. Side to side. Side to. Side pero. Si Tito Slick buwe-buwelo. Ay, pang MP yan, pang MP. Kasi meron daw dyan 500 pesos. Wrong. May 500 daw yan, no. Jay, 500 panggatas. Ay, gago. Ay, gago. Lilipad. Talsikan. Hoy, bawal magmura, naka-vlog ako. Sige! Sino tropa mo? Boji Manoto. Yan guys, traffic na po. Na-traffic na. Ge, kaya.
Okay. Diretso, diretso. Diretso. Saglit mo, saglit lang. Saglit lang. Yan, yan. Hoy, ang layo mo! Ang layo mo! Kabila, kabila, kabila! Kanan, kanan! Ang layo mo! Ang galing, palakpakan! Yay! Tsate mo si Muno! Oh. Yan, diretso! Ay, wag, wag, wag! Ang layo yan! Doon! Yan, palo! Okay, palakpakan! Yay! Palakpakan na lang yung hindi nakakatawa, kawawa naman. Yeah! Kabila kami, yan! Yan, yan! Palo! Oh, huwag kayong mag-away, huwag kayong mag-away. Diretso. Kaliwa, kaliwa. Yan, yan, yan. Wag yan, wag yan, wag. Kabila, kabila, yan. Yan. Yeah, palo! Wag mag-away! Oy! Huwag kayong mag-away, huwag kayong mag-away. Yan! Diretso! Wag yan, wag! Sayang. Okay, palakpakan! Diretso, diretso! Sumobra! Atras! Ya! Up! Oh, yan! Palo! Yan! Okay! Okay, palakpakan lagi! Kanan! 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 Ayan! Yan! Palo! Hey! Palakpakan! Okay, game! Hindi, mas okay ngayon eh. Para ano. Balik! Balik! Atras! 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 Kabila! Balik! Balik! Yan! Atras! Atras ka! Atras! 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 Yan! Palo! Okay! Palakpakan! Okay! Mga mana, tabi mo na, tabi! Sumobra! Sobra! Palakpakan!
Paramdam mo maligo. Okay lang. Ha? Sarap ng Dan! Dan! Interview! Anong paramdam na maligo? Ang lamig. Ang lamig. Okay, okay, okay! Sa tubig. Oh, ang ganda ng Santo Niño ko, girl. Sayaw, girl. Oh. Balis. Girl, lalo ang babalo. Diretso, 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 diretso. Yay! Halika rito, be. Be. O, yan na. Oh, picture lang, bebe. Wow, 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 wow. Kamir. Palakpakan! Hello! Oo, bata lang, bata! Ba't may pamilya? Ba't may bata? Huli-huli! Minum mo ng tubig to, no? Yung tubig, oh. Oh, tabi. Palakpakan. Wala. Oh, tabi, tabi. Yan. Yay! Ayun po. Two joints, two joints, two joints, two joints. Yay! Oh! So ito na yung pinakalaso mga kakuwela, oh. You know. Yan, so pahinga muna kami, pahinga. Break time muna at may yung pagod talaga, pagoda lahat. Yan. Oh, grabe. So, kainan time muna, kainan time. You know. Ano? Shamerman guys, guest namin dito sa Alegre. Shoutout po. Yeah, you know. Ayan. Kanina. Oh, mamaya. Yan, sinasabit pa nila yun. Saan lalagay yan? Dito lang sa looban yan. Yung maliit na yan guys sa looban, tapos yung malaki doon sa labas. Oh, tapos yung nagre-repack, ayan nung bandayan ho natin, baka may kaso maliit yung bag eh. Maliit yung bag eh. Kaya shoutout kay Ate Nika, ang mahal na asawa ni Boss Omel. Ulo, pango yan, bagong toothbrush pala pa ito yung ngipin. Ay grabe, ang pogi-pogi. Kaya palang bango-bango. Na naman ngayon, kainan na. Kainan na. Kainan na. Yan, magtapos ng kainan, simulan ulit tong palaro naman dito sa looban namin. Yan, para sa mga bata dito. Kasi hindi naman sila nakapalo kanina. Hoy, pumila na kayo, pila na, pila. Dito kayo dyan sa gilid. Yan, sa gilid. Yan. Guys, hanapin nyo na lang ako dito kung nasan ako dyan. Oo. Pasaw. Tagal ni. Doon kayo pumila. Ayan na. Start na tayo.
Okay. Yan, shoutout sa mga Junior Alegre dyan. You know, JM, oh. Okay. O, yan na, ampas. Dali, ampasin mo yan. Lapit. Oy. Wait lang. Delikado. Sabay. Palibay Spider-Man! Spider-Man! Yan, okay, ganun. O, yan. 1, 2, 3, ampas. Ay! Oy! Baka manakbo yan, oh. Sige ba, isa pa. Yay! Oh, agaw! Oh, agaw kayo, matayin niyo umagaw. Ubus, oh. Oh, wag kayo magtulakan. Wag magtulakan. Si anak ni Yan. Wag kayo magtulakan. Oh, ito pa, oh. Ay, sorry. Okay, guys, Eren. Kasi mo yung nagbibigay sa'yo ng Jeffoy Lee. Oo. Oh, ito, oy. Ano to? Ha? Bigyan mo yung kawawa naman itong mga maliliit, oh. Oo. Hawak na. Ayaw. Gusto ata 100. Dito, ito. Kuha, oh. Ayun. Oh. Si Jepong yung galing pumalo yun, eh. Oh, yan, oh. Alis kayo dyan, matamaan kayo dyan. Charles, umalis kayo dyan, matamaan kayo. O, game. 1, 2, 3, go. Isang palo lang, ha. Okay, isang palo. Bakit di mo ito i-release? Ilang taon ka na? Dami ko ng bayan. Game, palo. Wahutak! Wahutak lang bata! Oh, Jepongs! Jepongs, oh! Alalupit kayo ba? Jepi! Walang bulsa eh. Jepi, oh! Makikita ko na lang. Jepi, oh! Mautak ako eh. Oh. May 20 ka sa akin. Oh, kunin mo. Ito. Oh. Ayan, oh. Oh. Meron pa. Atras kayo, atras. Yan, eh. 1, 2, 3. Oh, palo. Ay, huwag kayo magtulakan. Oh. Thank you. Okay. Ay! Oh, galing ni Kuya Eric. Sino kaya wala? Sino walang bata? Ayaw naman eh. Ayaw na. Dali na. Kunin mo na. Dali. Ayan na. Oh, wag magtulakan, ha? Grabe. Kuya. Dami niyan, kuya. Talagang ano Oh, ito pa, oh. May tigli 5 piso pa ako dito, oh. Oh, doon kayo. Tumpo kayo, dali. Ay, Lia! Ay, lumayas na kayo dyan, mga bata naman. Tapos na rito sa looban. Tayo ay lumabas na at maginuman. Nangangati na lalamunan ko sa mo. Ano yan? So, bababa muna namin yung kasi lalagyan pa namin, kulang pa. Alright. Yan guys, kinakabitan pa namin ng iPhone Pro Max. Yan. You know, laki yun. The Sakil Oil. Ang tali eh. Oh, ang dami na nakaabang, oh. Dami na nakaabang.
Ayan na, inaayos na guys. Inaayos na ang ating ano. Sap uno. Stop, boss. Sap boss. Okay. Okay. Okay, yan na, nakaabang na sila. Nakaabang na. Yun oh, ang dami ng mga bata. Yun oh, gabang oh. Ginabang na sila. Ang mga bata. Bata, uy, bata, agaw ka din doon. Yun oh, mga alegre tol. Yun oh. Yan, ulo na lang. Ano wrong? Dito na ako. Oh. Alam mo talaga may tulong ako. Alam mo talaga may tulong ako no? Dahil bata oh. Mamigay na natin guys. Ano kaya ito? Ano kaya ito? Oy, puro kayo inom dyan. Puro kayo inom. Oh, picture. Happy New Year! Picture. Alright. Happy New Year! Ano yung Manny Pacquiao? Happy New Year! Happy birthday! Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Talagang sulit, ano man ang iyong problema, kapag siya ang napanood ay talagang iyak tawa. Marami nang natulungan, marami pang tutulungan. Iba kanyang dating, sakit sa tiyan, lahat ng kalokohan. Alam mo na, kapag siya na nagpatawa, kapag siya na nagbibigay ng saya, talagang kakaiba. Mawawala ang iyong pagod, hindi ka na mapapakamot. Mapapalitan ng ngiti ang mukha mong nakasimangot. At sa pagtulong talagang maaasahan, kahit ikaw ay nasan, ay di ka hahayaan. Ganyan si Jay Guevara, di ka pababayaan. Paiiyakin, pasasayahin, at lagi kang tatawa. At lagi siyang nandyan kapag kailangan mo. Mabuti sa kapwa, mabuti ang puso, magpapasaya para sa inyo. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Pagtulong sa kapwa ang laging hangarin at layunin niya. Hindi magbabago at di magsasawa. Pagtulong sa pamilya at matatanda, laging masaya at laging maligaya. Harutan at tawanan, kalimutan ang problema. Alam mo na, wala nang iba. Jay Guevara ang magpapasaya. Kahit anumang pagsubok ang dumating, laging magniningning. Basta sa kapwa laging mabuti ang gagawin. Mga pangarap natin lahat yan tutuparin. Kahit malayo sa pagtulong lahat gagawin. At lagi siyang nandyan kapag kailangan mo.
mabuti sa kapwa, mabuti ang puso, magpapasaya para sa inyo. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na naibasaya. Araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya.